Oo. Hapit ako sa inyo, oh. Sa okay, okay, Kala po ko sweet. Oh, init kayo lagi. Oh, gabi kayo init kayo. Oh, sige, mahalan ako. Oh, lagi. Ko siya, mahalan ako. Oh, sige. Oh, lagi, unahan ako. Dagan, lagay ko gani. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Yeah, boy. O, yan, mubalik sa ko dito. Pitaka. Mubalik sa ko gani. Ginataga kong pitaka. Uy, boss. Pitaka diri, boss. Wala ko lay. Tarong ba? Wala lagi. Eh? Ito lagi din ako. Wala Lagi ko mga kita. Lay. Tarong ba? Awa, nasingita lang yung nangita sa pitaka. Tawag. Masisi, nangita po pitaka. Wala din eh. Amot ahaton ako natagak. Hindi na paulin. Bahala na ko. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Oh shit. Here we go again. Hello? Oh, paulin ako. Oh, na boss. Mapalit ako sa tindahan kayo. Uhaw kayo. Bayad sa ko drink one, soft drinks. Oh, lagi, napaabot ako sa kinan. Hello. Hoy. Agkakarong. Sige na. Oh, wala ko inom ng soft drinks. Wanto na ko. Oh. Kaya nanay sa kinan. Oo, lagi. Yawa, nataga kong wallet. Ipakita pa na ako. Pag uwat lang ko na ang uli na ikoron. Oo, naawin ko sa kinan gani. Boss, lagi. Wala bagol. Be. Wala. Ginagawa mo. Wala akong ulit kong saon. Wala akong doon. Pag-uli. Lagi. Pakita sa ako. Ginagawa mo. No. Oo. Tara ko dream, tara sa kong luto. Oo. Oo, ano, tayo sa kong luto diri ba? Oo, magtayo sa kong luto.
Tayo sa kuluto na, natagag kong kwarta, kayo tayo kong luto. Tagag na kong kwarta noon. Oo, tayo sa kong luto. Oo, sige, padung lang ko diyan. Oo. Oo, sige na. Bang, galing mo pala dyan ah. Hindi ko alam ah. Isa, kay balik ko na ko, natagag kong pitaka na ay. Oo, lagi, musunod ako ron. Lagi. Oo, at saka pakita ko sa mga pitaka. May sakit ang pitaka dire. Wala pa ya. Kasam itong pitaka dire nga natag. Di naman itong tagak. Wala pa na. Ano yun? Ay, asar ka to. Stop! Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Oh shit. Here we go again. Ginagawa mo? Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
ginagawa mo? Pour out the bubbles, we holding our liquor down. If it's a problem, I'll go to the bar and I shut it down. Get out my section, don't bother with lames. I'm watching these bunnies bounce. Shorty, your 10, the rubber band.